Ayan mga kasama, nandito pa rin tayo sa isang gate o sa entrance dito sa Cruzado Medical Hospital. Nakikita natin kahit dito sa entrance ay papalabas pa rin ng mga pasyente dito sa nasabing pagamutan dito sa bayan ng Pikit, kung saan takot na takot sila. Baka ayon sa security guard ng Cruzado Medical Hospital ay paulit-ulit pa na ramdaman ang lindol dito sa bayan ng Pikit. So nakikita natin kahit dito mismo sa entrance ay dito na lumalabas yung mga pasyente dito sa Cruzado Medical Hospital. So nakikita natin doon sa tindahan sa harap ng Cruzado Medical Hospital kung saan naglipat yung mga pasyente. Instead na nasa loob sila ay lumalabas dito sa pagamutan. So nakikita rin natin ang mga estudyante ng paaralan dito sa bayan ng Pikit na nagsiuyan kung saan binigyan sila ng pahintulot ng mga guro na makauwi dahil sa napakalakas na lindol kaninang alas 9:00 ng umaga. So dito nakikita natin sila Babo na nandoon sa harap ng tindahan kung saan bit-bit nila ang kanilang mga anak sa kasalukuyan. So halos yung gilid ng tindahan dito ay dito na nagpansamantalang lumipat ang mga pasyente dito sa bayan ng Pikit. So nakikita natin dyan yung distros, instead na tindahan ay dito na sila pansamantalang lumipat dito instead na nasa loob ng Cruzado Medical Hospital. So halos nakikita natin dito sila Babo na talagang umiwas po, baka maulit yung lakas ng lindol kanina na napakalakas po dito mismo sa poblasyon Pikit North Cotabato. So nakikita natin yung mga pasyente na nandito pa rin. Yung mga bata dito ay nagsiiyak na dahil napakainit dito sa labas.